teka, hindi raw lahat ng jeep minamaneho ng mga lalaki. Gaya nitong litratong marangkata sa social media. Sa post na ito ng mga estudyante, tila hindi pangkaraniwan ang nagmamaneho ng jeepney. Dahil ang jeep na ito, na biyaheng monumento malinda, hindi brusko ang nagmamaneho, kundi isang 74 na taong gulang na lula. Kasi masaya akong makakapag-drive ng public, nakakapaglingkod ako, lalo na yung mga pasahero, kay mga estudyante na walang masakyan. You heard it right, mga kapuso. Siya si Normina Makatiag, o kilala sa tawag na Lola Bibi. Ang Lola Amazing jeepney driver na nakikipagsabayan sa mga parakong tsuper. Yung jeep malaking tulong sa akin kasi yung pang-araw-araw na gastusin, dyan ang gagaling, at saka yung baon ng mga bata, dyan din ang gagaling. Pero sa edad na 74, si Lola Bibi namumuhay ng mag-isa sa kanyang bahay sa Valenzuela. At may sarili ng pamilya ang kanyang panganay, habang ang isa pa niyang anak sa Nueva Ecija naninirahan. Kaya ang kasama niya raw sa bawat araw, ang pinakamamahal na jeepney, nakapayak na raw kung kanyang ituring. Itong jeep na to, parang asawa ko lang kasi siya kasama ko palagi, lalo na sa araw-araw na pamumuhay. Kaya mahal ko yan. Pero ang mamuhay ng mag-isa, hindi raw alintana ni Lola Bibi. Kasi sa spiritual life ko, feeling ko hindi na ako nag-iisa eh. Kaya panatag ako sa loob, sa